Be, sasabihin mo da? Sasabihin mo kay dad. Daddy. Kay nanay pe. Nanay pe. Ano sabihin mo sa kanya? Nanay pe, thank you, nanay pe, tatal house ko. Dad. Thank you din, dad. Yay! Thank you. Oh, saan pa? Sasabihin mo pa. Kanino kay dad? Ha? Ano to? Gitara to? Ha? Gitara. Oh, wag ka dyan. Dito ikaw, bebe, oh. Wow, ano sasabihin mo kay Ninang Weng saka kay Daddy? Thank you, nanay pe. Thank you, daddy. Tingin ka dito. Ayun, oh, camera. Sabihin mo, thank you. Thank you. Yun. Thank you. Kiss mo siya lang. Thank you. Kiss mo sila. Wow. Day. Dollhouse mo. Tugol naman. Yung nasa dito po.